Hi sir. Um, Ngayon po, tuturo ko po sa inyo kung paano magpailaw sa breadboard. Ito po ang breadboard. Ito naman, wait, nasan ba yung wire ko? At ito naman, yung positive and negative wires. Kaso sir, may problema. Wala po ako nabiling IC. Kaya po ito na lang po binili ko. Diode. Negative po siya sir. Ito po yung nasa loob ng IC. Ito po, resistor. Kasi po sir, pagka po sobra na electric na dumadaloy doon, baka sir pumutok sir yung ilaw. Kaya po ito. Si battery ko. Battery. Ito ngayon sir ang battery ko. Ito yung LED. Ngayon, pailawin na natin sir. Gagawin na po natin. Ito po yung nagupit ko na pang wire. Yan, sir. Yung resistor po, sa positive ko po nilagay. Kasi po, ayan, linya pababa na yan, magkakakonekta po yan. Ito naman po, sa negative ko po nilagay. Lalagyan na po natin yung ilaw. And yan. Yan po ang pagkakaayos ko sir. Ito po. Pailawin na natin. Oops, umilaw. Yan. Sir, Merry Christmas sir. Oy, oy. Oy. Oy, oy. Oy, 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 oy. Bye.